Ang batang ilalim ng alon. Sa ilalim ng kumikislap na ibabaw ng Coral Blue Sea, may isang batang nagngangalang Kai. Hindi tulad ng ibang bata, hindi siya natatakot sa dagat kasi doon siya ipinanganak. Pinalaki siya ng mababait na dolphin at matatalinong pagong, at kailan may hindi pa siya nakatuntong sa lupa. Kaya niyang huminga ng matagal sa ilalim ng tubig, at naiintindihan niya ang wika ng mga balina at ang bulong ng mga dikya. Ang kanyang tahanan ay isang kuwebo ng kristal na corals, nagniningning sa liwanag ng bioluminescent na plankton. Araw-araw, lumalangoy siya kasama ng mga manta ray, naglalaro ng habulan kasama ng mga kabayong dagat, at nakikinig sa mga kwento mula sa mga lumubog na barko. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, may isang pangarap si Kai na mas malaki pa sa dagat mismo. Nais niyang dalhin ang liwanag sa pinakamadilim na bahagi ng dagat, ang kailaliman. Ang kailaliman ay kinatatakutan ng lahat ng nilalang sa dagat. Isa itong bangin na sobrang lalim at lamig, kaya't ni isang sinag ng araw ay di nakakapasok. May mga kakaibang nilalang doon na may nagniningning na mga mata, at wala pang bumalik mula sa pagpasok sa lugar na iyon. Ngunit naniniwala si Kai na kahit ang pinakamadilim na lugar ay karapat-dapat sa pag-asa. Isang madaling araw, niyakap ni Kai ang kanyang pamilyang dolphin at lumangoy patungo sa kailaliman. Bitbit niya ang isang parol na gawa sa seda ng dikya at puno ng nagniningning na perlas, isang regalo mula sa mga pagong. Habang siya'y lumulubog, lalong lumamig at tumahimik ang dagat. Nawala ang mga kulay, at lumitaw ang mga anino. Natakot si Kai, ngunit naalala niya ang sinabi ng mga balyena, ang tapang ay hindi kawalan ng takot, kundi ang kakayahang lumangoy sa kabila nito. Sa pinakasentro ng kailaliman, natagpuan ni Kai ang mga nawawala, mga nilalang na nakalimutan ng panahon, nagtatago sa takot. Sa halip na tumakas, ibinahagi niya ang kanyang liwanag. Kumislap ang kanyang parol, na sinasalamin sa daan-daang mata. Tinuruan niya ang mga nilalang sa kailaliman na huwag matakot sa ibabaw o sa isa't isa. Dahan-dahan, bumalik ang liwanag sa dilim. Nang muling umahan si Kai sa ibabaw, nagbago ang buong dagat. Hindi na kinatatakutan ng kailaliman, isa na itong kaharian ng liwanag at pagkakais nagsaya ang mga dolphin, umawit ang mga balyena sa kanyang pangalan. At mula noon, si Kai ay kilala na hindi lamang bilang batang dagat, kundi bilang tagapagdala ng liwanag sa kailaliman.